Wala sa Senate version. Tapos, di ba ang Senate version 16 billion? Di ba? Tapos, sa BICAM, hiningi natin na magkaroon ng submission dun sa 33 billion na minumungkahi. Di ba? So, sinubmit, pinoprocess namin. Tapos habang pinoprocess namin, merong kaming na-identify na kulang na actually 8 billion. So hindi Yeah. lang 5. Yeah, 8. But so ang magiging posisyon natin dito, we want we will move for the reconsideration of the approval of the 33 billion. Ask for a itemized geotag coordinates of the farm to market roads under that amount, specific projects, before we agree to approve it. So, yun ang remedyo.